Uy Nash, buti naman nakapunta ka. Totoo niyan, pinag-isipan ko muna para kasing mali. Bakit naman? Anniversary niyo ng asawa mo tapos kasama ako sa date niyo? Ano ka ba? Siyempre kasali ka. Part ka kaya ng love story namin. Noong mag-boyfriend pa lang kami, ikaw lagi ang pumapagitna kapag hindi kami nagkakaintindihan nitong si Jello. Siguro kung wala ka, nag-break na kami. Baka hindi kami nagkatuluyan. Sus, nagkataon lang na kababata ko tong si Jello. Sabay kaming lumaki nito kaya kabisado ko lahat ng toyo. Kaya nga, inimbitahan ka namin today. Kasi may sasabihin kami sa'yo. Uy, aba, at mukhang may special announcement ah. Ano yun? Magpapakasal na kami. Uy, congratulations! Masaya ako para sa inyong dalawa, grabe! Salamat, Jello ah. Aside from our immediate families, ikaw ang una naming sinabihan. Dahil, kukunin kitang best man. Pwede ba? Uy, syempre naman! Pahayag ako dyan. Ang totoo, magtatampo ako kung hindi ako ang best man sa kasal mo. Pare, kumusta na? Tagal nating di nagkita ah. Oo nga, pare. Ang busy nating pareho. Kumusta naman yung bagong trabaho mo? Ayos naman pre. Ilang buwan na lang, mare-regular na din. Ba, mabuti naman. Kayo ni Janice, kumusta? Nakabuo na ba kayo? Hindi pa nga, pre. Matagal-tagal na din kayong kasal ah. Baka naman wala kayong time. Nung una nga, yun din ang akala ko. Dahil nga panggabi ako sa trabaho. Monday to Friday lang naman pero graveyard shift most days. Kaya nagpatingin kami sa doktor. Anong sabi? Mababa raw yung sperm count ko. Pero hindi naman imposibleng magkaanak. Yun naman pala. Darating din yan pre. Sa ngayon, i-enjoy nyo muna na kayong dalawa lang. Masaya din naman yung walang anak na iniintindi. Oo nga. Saka hindi naman kami nagmamadali. Wala namang pressure. Yun ang dapat. Ikaw pre. Sinong girlfriend mo ngayon? Wala pare. Ba, matagal-tagal na din nung huling may pinakilala ka sa akin ah. Ilang taon na kayong break nung huli? Hindi ka pa ba nakaka-move on? Nakalimutan ko na yung huli. Ano ang pangalan nun? Sira ka talaga. Hindi, ang totoo pare, wala akong oras sa ngayon. Tsaka medyo kapos ako sa budget. Alam mo naman, mag-isa lang ako sa buhay. Ako lahat. Renta ng matitirhan, kuryente, tubig, pagkain, at iba pang mga gastusin. Hindi nga ako nakakaipon kasi sakto lang yung sinusweldo ko sa mga bayarin ko. Minsan nga, kapos pa. Ay, sa bagay. Tsaka, gastos din yung pagsusyota. Sinabi mo pa. Siyempre, i-date mo. Hindi naman pwedeng mag-uusap lang kayo maghapon. Minsan kakain sa labas, manunood pa ng sine. At hindi lang yon. Kapag may okasyon, obligadong bigyan mo ng regalo. Ang mahal ng bulaklak ngayon ha. Oo nga, lalo kapag Valentine's. Yun na nga pre, kaya huwag ka nang magtaka kung wala akong pinapakilala sa inyo ni Janice. Akala ko diretso ka na sa trabaho. Anong oras na? Napasarap kasi yung kwentuhan namin ni Paring Nash. Hindi ko na malaya ng oras. Naisip ko nga din na dumiretso na sa work kaso. Tignan mo, naka-shorts ako. May client meeting pa naman kami mamaya. Paghahain ba kita? Ano ko, hindi na. Kumain na kami. Magbibihis lang ako ng mabilis at papasok na. Baka malate pa ako. Oo nga, umuulan pa naman ng malakas kapag gabi. Napaka-traffic pa naman kapag umuulan. Hi, mahal. Kumusta araw mo? Eto, okay naman. Ang dami lang tao sa bangko kasi sweldo at deadline ng BIR. Ikaw, nakatulog ka naman ng maayos? Oo naman.
Oh, siya nga pala. Baka mga after lunch na ako makauwi bukas ha? Overtime? Hindi. Si paring Nash, magkita daw kami. Oh, kahapon lang magkasama kayo ah. Magkikita na naman kayo bukas? Halatang problemado nung tumawag sa akin. Ngayon nga dapat kaso hindi ko kinaya. At least bukas, dire-diretso ng tulog ko pagka uwi ko dahil Sabado naman. Walang trabaho. Sige. Kawawa naman din yang si Nash. Walang pamilya. Ikaw lang talagang matatakbuhan. Kaya nga kapag tingin ko, kailangan niya ako, binibigyan ko talaga siya ng oras. Oh, pre, kanina ka pa? Kararating-rating ko din lang, pre. Galing kang trabaho? Ano pa nga ba? Gaya ng dati. Pasensya ka na, pre, ha. Wala ka pang tulog. Nako, walang kaso yun, Nash. Ayos lang. Ano bang atin? Pre, may problema ako eh. Sabihin mo para maisipan natin ang solusyon. Pre, hindi ako na regular sa trabaho eh. Hanggang katapusan na lang ako. Ha? Bakit naman? Nagpalit ng management eh. Freeze regularization daw yung kumpanya. Ay, ganyan talaga yan minsan. Di bale, hanap ka na lang ng bago. Yun na nga ang gagawin ko, pre. Kaso, hindi ko pa alam kung kailan ako makakakita ulit. Pre, walang-wala ako eh. Sa sweldo lang talaga ako umaasa. Baka naman may extra ka dyan. Hiram lang sana ako ng pambayad ng renta at pangkain hanggang magkatrabaho ko ulit. Ibabalik ko din agad kapag nakahanap ako ng trabaho. Nako pre, may mas maganda akong idea para sa'yo. Ha? Bakit hindi ka na lang muna tumira sa amin habang wala ka pang bagong papasukan? Para hindi mo na kailangan mangutang. Lo, nakakahiya naman, pre. Kung wala ka pa sanang asawa, baka pwede pa. Kaso, di ba nakakahiyahin kay Janice? Wala kang dapat ikahiya kay Janice. Parang kapatid din ang turing niya sa'yo. Parang hindi ko kaya. Ganito, pag-isipan mo muna. Saka mo sabihin sa akin ang desisyon mo. Sige, pre. Salamat, ha. Alam mo, ramdam ko talaga na lagi kang nandyan para sa akin. Siyempre naman pre, ikaw pa ba? Magkadugtong na yung bituka natin, no? Max, sweet mo, pre. Pakis nga, pakis. Parang tanga. I'm home! Han, kumusta ka? Nagustuhan mo yung niluto kong ulam? Oo naman, panalong panalo. Pero mas panalo kasi nandito ka na. Mwah! Teka, ba't parang lasang ulam na niluto ko ah? Kaya nga naubos ko. Mabuti naman. Nakita kayo ni Nash? Oo, natuloy naman yung pagkikita namin kanina. Kumusta naman siya? Ayun, hindi na regular. Sa sweldo lang nakaasa yun kaya problemado. Humihiram sa akin ng pangrenta at panggastos hanggang makahanap siya ng bagong trabaho. Sabihin mo, dito na lang muna siya habang jobless siya, kesa naman mangutang. Yan nga din yung sinabi ko. Kaso nahihiya raw siya sa'yo. Sus, bakit naman siya mahihiya sa akin? Hayaan mo, tatawagan ko bukas. Tutulungan kitang kumbinsihin. Salamat Han ha. The best ka talaga. O paano? Pasok muna ako. Mwah. Mwah! Ingat ka ha. Sana mag-abot tayo bukas bago ako pumasok. Love you! Love you too. Hello, Janice? Hi Nash! Busy? Di naman, napatawag ka. May problema ba? Naku, wala. Pero balita ko, ikaw, meron. Ay nako, kayong mag-asawa talaga. Nagkwento sa'yo si Jello, no? Maaari ba namang hindi? Nash, nag-aalala kami sa'yo. Dumito ka na lang muna sa bahay hanggang makahanap ka ng bagong trabaho.
Okay lang ba talaga sa'yo, Janice? Nahihiya talaga ako eh. Okay lang, Nash. Asawa ko si Jello at sino mang malapit at mahalaga sa kanya, pinapahalagahan ko din. Wala kang dapat alalahanin. Salamat, Janice ha. Walang anuman. Basta, maghuhugas ka ng plato, ha? Yan lang talaga ang gamit mo, Nash. Minimalist nga ako eh. Totoo. Bata pa kami, ganyan na yan. Sana ako din. O siya, dalhin nyo na ni Jello yung mga gamit mo sa guest room. Tapos, sumunod na kayo sa akin sa kusina para makapananghali na tayo. Hello, Jello? Mahal. Okay ka lang? Papasok na ako sa opisina. Hinihintay kita pero wala ka pa. Kailangan ko nang umalis. Ay, sorry. Nakalimutan ko palang sabihin sa'yo. Eto kasing si Nash. Napadpad malapit sa opisina ko, kaka-apply. Sakto, may magandang movie na pareho naming gusto. So, dinner kami ngayon, then movie after. Ganun ba? Oh, enjoy kayo ha? Pasok na ako. I'll see you tomorrow then. Okay, ingat! Janice, I love you. I love you too! Good morning. Good morning, pre. Han, pakis na! Mwah. I have to go kasi maaga nagpatawag ng meeting ang manager. Ingat. Oh, ikaw pre. May lakad ka ngayon? Oo, may interview ako after lunch. Maya-maya paalis na din. Bakit nga pala may kumot sa sala? Nakatulog ka habang nanonood ng TV, no? Hindi, kay Janice yan. Nanood ng horror movie. Hindi naman pala kayang mag-isa. Kinatok ako sa kwarto at nagpasama. Buti sinamahan mo. Ang hilig sa horror, duwag naman. Parang di naman niya napanood eh. Kung di nakatalokbong, nakatago sa likod ko. Maya-maya pa, tulog na. Nagustuhan ko yung movie. Tinapos ko na lang. Nung tapos na, ginising ko para makatulog ng dire-diretso dun sa kwarto nyo. Oh, maaga ka yata today. Hindi kasi ako nakapag-break. Tuloy-tuloy yung client meeting. Kesa naman mag-break pa, umuwi na lang ako ng diretso pagkatapos ng meeting. 1 hour na lang naman, out na ako. Bakit galing ka sa guest room? Doon natutulog si Nash, diba? May hinahanap kasi ako. Baka napadpad doon. Sana mamaya mo na lang hinanap. Baka naistorbo mo pa yung tao sa pagtulog. Naku, hindi. Tulog na tulog nga eh. Ligo na ako Kailangan ko na maghanda pagpasok para hindi ako maipit sa traffic. Han, huwag kang magagalit ha. May sasabihin ako. Ano? Parang tumataba ka. Baka susuot ko lang. Masyado kasing loose. Hindi eh. Kapag tinitingnan kita, halatang halata na nag-gain ka na ng weight. Oh, bakit bigla kang lumungkot? Mahal, okay lang naman. Maganda ka pa din naman eh. Siya nga pala, hindi ko na pagkikita si Nash. Umuwi ba? Baka may ibang kaibigang pinuntahan. Ang weird lang kasi hindi man lang nagpaalam. Nagsasabi yun eh. Tinatawagan ko pero hindi ko ma-reach. Good morning, mahal. Mwah. Oh, wala kang pasok today? Hindi ako papasok, Jello.
Gusto sana kitang kausapin. Bakit, Janice? May problema ba? Buntis ako. Ha? Buntis? Paano kang nabuntis? Wala namang nangyayari sa atin. Jello, sina siyang ama nung pinagbubuntis ko. Si Nash? Si Nash na sa mahabang panahon tinuturing kong kapatid? Paano niyo nagawa sa akin to? Jello, patawarin mo ako. Hindi. Mo akong hawakan. Hindi ka na kinilabutan sa ginawa mo. Mga traidor kayo! Pinanghawakan ko ang pagmamahal mo sa akin pero sinira mo. Sinira nyo! Sinira nyo ang pagtitiwala ko. At sa kababata ko pa. Akala ko kilala ko na kayo. Nakapandidiri ka. Aalis ako at siguraduhin mo na pag uwi ko mamaya ay hindi na kita maaabutan pa rito. Bitbitin mo lahat ng gamit mo at huwag na huwag nyo ng tangkaing magpakita muli sa akin. Mga baboy! Dear love, pinipilit kong paniwalain ang sarili ko na isang bangungot lamang ang lahat ng ito. Pero araw-araw akong sinasampal ng katotohanang pinagtaksilan ako ng taong akala ko'y makakasama ko na habang buhay. At ng taong itinuring kong kapatid ng mahabang panahon. Araw-araw ay humahanap ako ng lakas para bumangon. Pero paano kung puro pait pa rin ang bumabalot sa puso ko? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!